Ano po, ang dami ha. Dito kami ngayon, ang init-init. Maghanap kami ng pako. Sabi ng asawa ko, madami daw pako dito. Kaya ito kami. Hindi na. Ulit mamang eh. Hindi na. Oh. Ano na yung papa niya? Ano na. Nagpa-ano kasi siya ng kalabaw. Ito pala yung kalabaw niya. Kalabaw. Kalabaw na. Naligo-ligo yung kalabaw. Hindi kalabaw. Diyan ka na ka. Ha? Diyan ka, papa. Oh. Ayun na ako ng pako guys. Ang dami pako dito. Ingat. Ito na yung pako dito. Ito yung pako. Adobohin mo nila. Masarap to sa adobo. Ito ni pako. Pako. Ay, mabakay. Sawa dali. Dami guys. Ang dami-dami po, mga kapatid. Kabangitan nga lang. Oh, okay. Masarap to sa adobo. Oh, madami na. Ay. Ay, ulam na mamaya. Marami na. Ito. Nakuha na ako. Doon pa sa baba. Yung isa hindi ko na nakuha kasi yan. Napaka nga bagitan na talaga. Ha? Kampang halaw na. Ito na po, ang dami ha. Sa larong tantoy ba? Ha? Ilapawan naman. Ay, atong di ko. Yara ka di papanak ha. Ito na po, madami na. Ama. Ito pala. Ito ano man, oo. Ini sih. Dala na dito bayura. Wala ka na. Ha? Ito na po yung kuha-kuha ako. Tsaka may takoy. Libre ng ulam mamaya. Bye-bye po.